Sige, mag-slide kami. Wow! Ayan. Mabigat ba? Hindi. Tignan natin. Yung mabilis. Halo! Nandito kami ngayon sa labas. Dito sa may park. Ang daming snow, oh. Punong-puno. Malamig rin, -10. Kaya, yun, makapal ang suot namin. Papakita ko si Liam at si Jem. Ayan. Ito yung shoes ko makapal. Punta kami sa isang bantay. Ito bantay? Kas? Isang bundok. Bundok, oo. Kasi para mag-slide tayo ng... Anong tawag dyan sa Schlittel? Sleigh ba? Sa English? Sledge. Sledge, gamon. Sledge, yeah. Sledge, gam. Yeah. O, diba? Mga kaibigan, oh. Pero ganda, ano? Tapos may araw pa. Ayan mga kaibigan. Take over tayo ng vlog. Paminsan-minsan. No, ayun oh. Oh, di ba? O sige. Hatakin mo na siya para ano, para punta tayo dun sa ano. At syempre may mga nagja-jogging, oh. Oh, ang ganda ng weather ngayon mga kaibigan, pero kaso nga lang, nabubulol-tuloy ako. Yun. Malamig. Oh. Pero mga kaibigan, maganda ngayon yung weather kasi yung ano, dry. No? Tignan nyo to, oh. Dry yung snow. Oh. Oh. Kasi pag hindi dry yan mga kaibigan, tignan nyo, oh. Pag hindi to dry, para bang yung bang basa yung ano, yung pag hinawakan ko basa. So ayan, oh. Oh, diba? Oh. Let's go mga kaibigan, let's go. Let's go. Oh, ang ganda rito, oh. Parang first time kong pumunta rito ng ano, ganito yung weather. Napaka ano pala dito, very peaceful. Oh. Oh, diba? Oh, yan. Si Mrs. Very peaceful si Maria. Oh. Anong gagawin nito? Kann man nicht formen. Oh. Hindi natin siya ma-form mga kaibigan kasi ano, yun nga dry. Very very dry. Di ba? Tama ba yung sinasabi ko? Pag dry ano? Ja, ja. Oh. O sige. Und sie gelegen, Liam. Oh. Di ba? Ang problema nga lang dito, oh. Pagka hindi natin alam pagka ano. Nakaranas na kasi ako pagka naglalakad ako ng ganito. Pwedeng may tae doon sa ano, sa ilalim. So, yan. Oh. Anong nangyari dyan? Du musst mir noch... Itong parang ano to eh, parang prinsipe ito eh. Oh. Warte, ich mach Oh. die Schnur. Di ba? Oh. Okay. Doon naman sa baba mga kaibigan, ano yan, sports complex. Pwedeng mag-tennis, maglaro ng football, I think. At saka, hindi pala, tennis ano lang yan. Tennis complex. Oh. Mabigat ba? Hindi. Hindi naman mabigat, basta may snow, hindi mabigat yan. Para kang naghihila ng ano, ng 1 kilo lang. Kasi madulas, di ba? Oh, di ba? Hey! Nag-i-enjoy yung dalawa, oh. Oh? Oh, di ba? Und einen an meinen Ja, Stuhl. ich fahr ja gleich nach hinten. Mein Stuhl. Oh. Tapos itulak natin kasi medyo pababa. Whee!
Dali. Huwag niyo akong iwan. O, di ba? Oh. Dito na tayo mga kaibigan. Sige, takder mo na. So, kita man, ano kipag-slidean dito? Dito. Dito dyan baba. Oh, ang daming mga tao dito nag-slide. Huh? Diba? Yatsa! Yung! Wow! Oh, nag-enjoy yung dalawa. Ang daming mga tao. Maganda kasi yung weather mga kaibigan, no? Oh, di ba? Oh, ang daming mga naglalaro with their parents. Tapos ngayon Sabado. And Liam, tanungin natin kung ano yung feeling nila. No? Vivas Liam. Sag mal. Come here. Vivas Liam. Vivas Liam. Liam. Vivas. Good. Oh, maganda raw. Good. Ang bilis. Mabilis. Oh. Dagit sa basyo. Yan. Oh, ang ganda dito. Oh, ang bibilis ng mga iba. Doon kasi sa taas. Ayan. Isa pa. O sige. O sige, ikaw. Ikaw muna. Oh. Wow. Huh. Ah. Here, it's okay. Here. Whoa. Here is okay. Already na? Iya, Jay, plastic. Oh, may met areta. Ah. Okay. Jetzt, Liam. Oh, sige. Du musst da in die Richtung, gell? Jetzt, komm. Warte. Oh. Warte noch, ja? Warte noch. Jetzt. Oh. Hat er sich wehgetan. Ah, May umiiyak na dyan. may umiiyak. Pero parang against the lights tayo ah. Weißt du, wie man das steuert? Da kannst du. Aber warte erst. Sandali kasi na umiiyak yung batang yun, no. O sige. Aber ich weiß nicht, wie man lenkt. Einfach mit den Füßen, mit den Händen, den Schlitten dann nach links oder nach rechts. So. Ja. Ich weiß nicht. Ich tue es nicht. O kami naman. Da krache ich gegen einen. Wir beide, oder? O sige, ikaw muna. Yan, sige. Jetzt mach, Liam. Sige, Liam, mach. Soll ich lenken? Da nicht. Du musst nicht lenken. Einfach. Da. Da. Ja, Du bist zu weit. Du bist so weit vorne. Dali, kasi parang... Ah. Jetzt aber. Oh, sige. Whee! Aba. Sige. Tignan natin siya kung ano. Tulungan natin hilain yung kanyang ano. Sledge. Ay, nako, mga kaibigan. Oh my goodness. Ang ganda ng weather. Nakakaano to? Ano bang tawag dun? Yung nakakapagbigay ng good mood. Diba? Kahit masakit yung ulo namin ni Mrs. ay may good mood pa rin. Pagka ganito, oy! Ay, nako. Sige. Ba't naaalis pala yan? Ayun. Para hindi maalis. Liam, guck mir mal Sandali ah. an. Ja, aber du bist dann voll mit Schnee. Dann so. Ja? So. So runterrollen. Ja, mach mal lieber mit Schlitten, komm. Geh mal ganz oben, ganz oben. Du bist so weit nach vorne. Wow!
Sige. Oh. Let's go! Woo! Woo! Enjoy na enjoy yung mga bata, pati yung mga matatanda, kagaya namin. Enjoy na enjoy. O, ayan na si Lia, mag-isa na. Tinanggal ko na yung bonnet ko mga kaibigan. Pinagpapawisan tayo rito. Oh. My goodness. Oh, yan, nag-i-enjoy. Nag-i-enjoy yung mga tao. Oh, yan si Maria naman at saka si Liam. Ayan. Oh, di ba? Oh. Pero parang ang taas niyan. Hindi ba mataas yan? Oh. Uy, nako. Ang bibilis nila mga kaibigan. Tayo naman pinagpapawisan habang umaakyat sa bundok. Oh, yan oh. O sige, hantayin natin makaano silang dalawa. O sige. Yetsa. Oh, diba? Okay na. O sige. Ha? Ayan sila oh. Wey! Ang bilis! Oh my goodness! Wow! Sige! Oh! Oh, ayun. Tapos bumaba pa sila dun. Dali, tignan natin. Tignan natin. Ayun. Oh! Safe pala silang nakaland, oh. Ayun sila, ang bilis. O, di ba? Oh, akala ko may nangyari doon, kaya napatakbo tuloy ako. Bilis kasi oh. Yan, dyan sa baba. Tapos pupunta tayo doon sa taas yan. O, di ba? Oh! Awan, ni, kakom ni man. Wala. Ayan sila, oh. Ayan. Sige. Oh, Vorsicht. Oh. Ja. Ah, ang bilis. Sige, mag-slide kami. Wow! Seeing eyes of mine, what do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometimes. Seeing eyes of mine, love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll try to fix it. Love, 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 I wanna be strong, strong. We're doing wrong, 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 but I'll change it, change it. Ayan mga kaibigan. Tapos na po yung aming sledging. Yung pag-slide namin, no? Siyempre magpapalit na tayo at mamamalengke pa kami. Oh, ang ganda ng sunset, oh. Dali. Oh, ganda ng sunset. Alas 4 na. Nasaan yung supot natin? Sa bag. Sandali.
Ayun. Tayo na malengke mga kaibigan. Mag-empake si Jeb. Ako'y mag-impake na naman ng ating napalengke. Meron tayong bretzel. Tinapay na frozen. Tapos Pakitan din sida. meron tayong itlog. Tali Sida, ito. Ito yung rainbow forel. Forel to. Hindi ko alam kung ano yan. Fish. Oh, fish. Parang brown na brown si Jeb. Tapos ito, yung ilaw. Tapos ito, parang, Yung araw. oo, Ito dried na salami. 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 Pero parang siya, parang, hindi ko na lang sasabihin. Ayan mga kaibigan, nandito na po tayo. Tapos na po yung araw ng ating ano ba yan? Sledging. Oo. Sledging, no? So, nakauwi na po kami at sa next time ulit mga kaibigan. Ayan. Sige. Bye-bye!